It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sometimes, we don't end up with the person we love so much. Itago niyo na lang ako sa pangalang Rick. Bata pa lamang ako, gusto ko nang magpare. Noong tinanong nga daw ako nung graduation ko, nung kinder ako, kung ano yung gusto ko kapag lumaki ako. Ang sabi ko raw, gusto ko pong magpare. At nagulat ang mga tao. May mga natuwa, may mga natawa. At hindi ko rin alam kung bakit ko nasabi yun. Basta ang alam ko, gusto ko yun. Lumaki kasi akong madalas kasama ang lola ko. Nagsisimba kami. Lagi niya akong sinasama. Pero habang tumatanda, nag-iiba din yung gusto ko. Ginusto ko rin maging teacher, journalist, lawyer, chef, bokalista ng banda, at kung ano-ano pa. Tapos, babalik yung kagustuhan kong maging pare. Tapos mag-iiba na naman. Nung nag-grade 8 na ako, dun na ako naging desidido na gusto ko talagang magpare. Grade 6 ako noon nung nagsimula ako maging active sa simbahan. Naging altar server ako sa parokya namin. Kinarir ko yung maging sakristan. Masasabi kong masipag ako mag-serve at halos wala akong absences. Kasi once na sumali ako sa isang organization, talagang ibinibigay ko yung full commitment ko dun. Summer bago ako mag-grade 8, month of May, merong flower offering sa parokya na kung saan araw-araw may rosary. Lagi ako umaattend doon. Hanggang sa may babae ako dong nakita. Kumakanta. Maganda talaga yung boses niya. Angelic. Ewan ko sa sarili ko. Basta ang sabi ko, sino ba yung pabibo na yan? Akala ko altar servers yung magli-lead. Pero bakit may babae? Natapos ang May, pero hindi kami naging magkaibigan nun. Ewan ko, pero parang hindi ko siya feel. Itago na lang natin siya sa pangalang Allison. So ayun, may best friend akong nagkagusto sa pamangkin ni Allison. Kinaibigan niya si Allison para matulungan daw siyang ilapit doon sa pamangkin niya na kaedaran lang din namin. Gumawa siya ng group chat na kasama si Allison, pamangkin ni Allison, at sinama din ako. At doon kami naging close ni Allison. September yun, nung naging araw-araw kami magkausap ni Allison. Late night talks, tawanan, hanggang sa nag-October na. May araw-araw na rosary na naman. October 1 yun, nung una kaming nagkausap ng personal. Ako daw yung kauna-unahang taong naging kaklose niya sa chat. Na pagdating sa personal, ganun pa din. Hindi nahihiya. Hanggang sa hindi nagtagal, napansin ko na parang hindi kompleto yung araw ko pag hindi ko siya kinakausap. Laging may good morning, good night, kumustahan. Hanggang sa napagdesisyonan ko na aminin ko sa kanya yung feelings ko. Tinanong ko muna siya, "Hey,
Anong gagawin mo pag may nag-confess sa'yo ng feelings? Sagot niya, nilalayuan ko kapag hindi ko gusto. Kasi masaklap ang buhay. Kinabahan ako nung sinabi niya yun. Sabi ko, may aaminin ako. Ano yun? Tanong niya. May gusto kasi ako sa'yo. Tumawa lang siya. At sabay-sabing, naks naman. Grabe yung kaba ko that time. Naglalakad ako sa daan nung kachat ko siya. Tapos sabi ko, bakit nagre-reply ka pa? Akala ko ba pag umamin sa'yo, hindi mo na gusto, tapos iiwasan mo na. Hindi mo na kakausapin. Bakit nagre-reply ka pa din? At nag-reply siya ng, kasi gusto din naman kita. Sobrang saya ko talaga nun. Napatalon ako sa daan. Kahit nakakahiya, nagsisitikinginan yung mga tao. Pero wala akong pakialam. Naging mag-MU kami. Hindi kasi siya pwede mag-boyfriend. Kasi hindi raw pwede. Hindi pa rin na mawawala yun. Yung kagustuhan ko na magpare. Pero sadyang na-in love lang ako sa babaeng simple, maganda, mabait, makajos, matalino, masiyahin, maganda yung boses. In short, almost perfect. MU lang kami, oo. Pero nandun yung loyalty sa isa't isa. Commitment, pagmamahal. Alam nyo kung ano lang kulang? Label. Naging masaya kami ng sobra. Walang away, tampuhan. Nung una, naging distraction siya sa studies ko. Mas pinipili ko kasing kausapin siya imbes na mag-aral nung una. Hanggang sa napansin ng teacher ko na lagi akong tulala at inaantok dahil sa puyat kakausap sa kanya. At naiisip ko lagi kasi siya eh. Pero naayos ko yun. Kasi I want to make her proud. Kaya, from distraction, she turned out to be my inspiration. Tumaas yung grades ko. Mas nag-aral akong mabuti. Naging maayos talaga yung relasyon naming dalawa. Nakakalungkot lang kasi sa chat lang kami nakakapag-usap madalas. Sweet, dahil pagdating sa personal, ayun, friends lang kami. Hindi pwedeng ipahalata sa iba na may nanamamagitan sa amin kasi baka makarating sa parents niya na active din sa simbahan. Pero close naman kami ng parents niya. Nakakatambay ako sa bahay nila. Hindi sila naghihinala sa akin kasi ang alam nila, magpapari ako. Isa talaga yun sa mga naging perks ko. Hindi ako pinaghihinalaan na manliligaw kasi ang alam nila, gusto kong magpare. Lumipas ang 1 taon, wala pa ring nagbabago sa aming dalawa. Meron ng tampuhan, pero mas maraming moments na masaya. Bago pa kami pumasok sa relationship na kung ano mang meron kami, ang alam niya, gusto ko talagang magpare. At alam niya na itutuloy ko yun. May iilang nakakaalam tungkol sa amin, mga close friends namin. Sabi nga sa kanya, kung alam mo lang din naman pala na iiwan ka sa huli, huwag mo nang ituloy. Huwag kang tanga para hindi ka masaktan. Tinanong ko siya kung bakit tinuloy pa rin namin. May point naman yung friend niya. At ang sabi niya lang, tanga ako eh. Kaya, we took the risk. Yung sumagal kami pareho sa larong kahit anong gawin namin, wala naman kaming pag-asang manalo. Uuwing talunan, luhaan, sugatan, at duguan. Minsan napag-uusapan din namin yung pangarap ko. Sabi niya pa nun,
I want to be the girl na una at huli mong mamahalin. Pag seminarista ka na, huwag ka nang mag-girlfriend ha. Sabi ko, oo naman. You will be my one and only great love. Pag nagka-boyfriend ka, pakilala mo sa akin ha. Kikilatisin ko yun kung nararapat ba siya para sa'yo. Sumang-ayon naman siya. May parte na masakit. Lalo na pag alam mo yung taong mahal mo, alam mong hindi naman talaga mapapasayo. Pero okay lang. Tuloy lang ang laban habang hindi pa ako pumapasok sa seminaryo. Tuloy pa rin ang pagmamahalan. Tuloy pa rin ang katangahan. Lumipas pa ang ilang araw. Napapansin ko na meron akong isang kasama sa ministry namin na may gusto kay Allison. At dahil hindi nga alam ng iba na may something sa amin, inaasar nila yun doon. Itago na lang natin siya sa pangalang Leo. Chinachat nito palagi si Allison. Nakikipagkaibigan. Alam ko yun kasi kinukwento sa akin ni Allison lahat. Yung mga taong nagkakagusto sa kanya. Kapag kinukwento niya nga yun, nagsiselos ako pero hindi ko sinasabi o pinapahalata. Naiinis ako kasi bakit kailangan niyo pang replyan? Pero ayun, hinahayaan ko lang siya. At kunwari tinatawanan ko na lang. At doon na ako nagsimulang maging busy sa school. Same with her. Naging busy kami pareho. Minsan maaga kami natutulog dahil sa pagod. Unti-unti naging close sila ni Leo. Nakikita ko sa group chat namin na pinag-uusapan ng iba na si Leo daw kinuklose si Allison. Gustong gusto talaga ni Leo si Allison. Nakakaasar pero nakikitawa at nakikiasar na lang din ako. Masakit kasi gusto kong sabihin na that's my girl. Akin yan, tigilan mo. Pero wala akong magawa. At hindi rin naman siya pwedeng maging akin. Hanggang sa tuluyan na nga naging close si Leo at Allison. Best friends. Nung una, nag-confess si Leo ng feelings kay Allison. Pero, finrendzone lang siya ni Allison. Pero hindi sumuko si Leo. Kinakausap niya pa rin si Allison. At dumating yung time na inamin ni Allison kay Leo yung tungkol sa amin. Inaasar-asar ko pa naman siya kay Allison tapos malalaman niya na may something pala kami ni Allison. For sure nagulat siya. Pero mabait siya. Kinausap niya pa din ako at kinakausap niya pa din si Allison. Best friends pa din sila. Nandyan yung moments na inaasar silang dalawa ng maraming tao sa harap ko. Oo nga, dali, picture nga kayo. Bawal kay Jay. Nakikigano'n ako. Nakikitukso. Pero deep inside, I'm bleeding. Tinatapik-tapik na nga lang ako ng tropa kong may alam. Pero sinasabi ko na lang, bakit? Baliw, ox lang ako. Ako naman yung mahal ni. Hindi ko lang binapakita na nasasaktan ako. Hanggang sa one time, dapat sabay kaming uuwi noon ni Allison after simbang gabi. 11 p.m. na natapos yun. Hinarang silang dalawa para picturean sa harap ng Belen. Yung mga tao, pinipicturean sila. Sila yung love team. Kasiyahan ng mga taong makita silang dalawa. Naulit nang naulit yung mga pagkakataong siniship sila ng lahat.
Kaya, ang ginawa ko, pag may ganong moment, umaalis na lang ako. Hindi ko pinapahalata. Kaya siguro pakiramdam ni Allison wala akong pake. Sa totoo lang, nagsiselos ako. Ang sakit makita yung mahal mo na siniship sa iba, sa harap mo. Pinipicturan sa harap mo kasama ng ibang lalaki. Pero sanay na ako. Gusto ko kasi na maging masaya siya kahit sa iba. Kasi ayoko siyang angkinin. Hindi naman siya sa akin at hindi naman siya mapapasakin. May iwan ko din siya. Kaya anong karapatan ko na ipagdamot siya sa iba? 'Di ba? Christmas Day, chinat ko si Leo. At ang sabi ko, pre, salamat sa pagpapasaya kay Allison. Sa pagpupuno ng mga pagkukulang ko sa kanya. Sorry kung nagiging malungkot siya dahil sa akin. Kasi nawawalan ako ng oras sa kanya. Pero nakikita ko na seryoso ka sa kanya. Huwag kang mag-alala. Ilang buwan na lang. Nasa seminaryo na ako. Mawawala na ako. At sa'yo ko siya ipinagkakatiwala. Huwag mo siyang sasaktan. Higitan mo ko sa puso niya. Pasayahin mo siya lagi. Kahit anong mangyari. Mahalin mo siya. At huwag mo siyang lolokohin. Nasasaktan ako that time. Yung feeling na ibinibilin mo yung mahal mo sa iba. Kasi alam mong aalis ka na. Na hindi kayo pwedeng magsama. Pero para sa kasiyahan niya, kakayanin ko. Naging busy ako sa school. Lalo na dahil sa thesis. Nawalan ako ng time kausapin siya. Hindi ko alam sa sarili ko pero bakit parang wala na akong nararamdaman? Samantalang nung nakaraan lang, intense pa yung nararamdaman ko para kay Allison. Na-fall out of love na ba ako? Siguro may epekto yung mindset ko na iiwan ko din naman siya eh. Nawalan ako ng time. Nasaktan ko siya dahil sa pagiging busy ko. I carelessly decided to let her go. Sinabi ko sa kanya na hindi ko na siya mahal. Na na-fall out of love ako. Hindi ko alam kung bakit, basta wala na akong naramdaman. I made a long message like a breakup message. Nabasa niyo yun nung nasa jeep siya. Umiyak daw siya habang binabasa yun. Gumawa ako ng tula na yung mensahe tungkol sa nanlamig na puso. Wala akong maramdaman. Pero kinakausap ko pa rin siya, pero hindi na gaya ng dati. Sinasabihan niya pa rin ako ng I love you. Pero ang sabi ko na sa kanya, sorry, I cannot say that I love you too kasi ayaw ko magsinungaling. At sa tuwing maaalala ko yun, parang gusto kong sapakin yung sarili ko. Weeks pass, may nakaklose akong babae. Mas sinrigger ko pa siyang magselos. Ang gago ko lang, 'di ba? Hindi pa naman daw kasi ako papasok ng seminaryo. Tapos iniwan ko na siya. June pa naman daw pero Feb pa lang tinigil ko na. Tapos mababalitaan daw niya na malilink ako sa ibang babae. Nagalit siya sa akin, ano daw meron yung babaeng yun na wala sa kanya. Sabi ko lang, kaibigan ko lang yun. Hanggang sa June na, pumasok na ako ng seminaryo. Bago ako umalis, nakipagkita pa kami. Niyakap niya ako ng mahigpit at niyakap ko din siya ng sobrang higpit. Bago ako umalis, ang dami nagpapaalam. Dami kong niyakap sa parish, mga kaibigan. Daming nag-good luck. Nagpa-picture, isa na si Allison doon. Lumipas ang isang buwan o ilang buwan ko sa seminaryo. Tsaka lang nag-sink in sa akin yung ginawa kong kagaguhan.
Ang saktan ang babaeng mahal ko. Then eventually nalaman ko, MU na sila ni Leo. Masakit pero yun naman talaga yung gusto ko para sa kanya. Maging masaya. Iniwan ko siya para maging masaya siya kahit sa iba na. Kasi hindi ko na kaya pang pasayahin siya kagaya nung una. May mga gabi na hindi ako makatulog kakaisip sa kanya. Pero mukha namang masaya na siya, kaya okay na ako dun. Sa tuwing makakarinig ako ng kanta na nagpapaalala sa kanya, natutulala na lang ako. Mahal ko pa pala. Ang late ko namang nasaktan. Yung babaeng minahal ko ng sobra, iniwan ko na lang basta-basta. Pero kahit ano pang pagsisisi ko, mauuwi pa din ako sa salitang, ayos lang. Oaks lang. At least masaya na siya. May kasabay na siya sa papasok at pauwi. Hindi niya kailangang magbilang ng panahong kasama niya si Leo. Kasi wala namang dahilan para iwan siya nun. Pwede pa silang magkasama habang buhay. Hindi katulad ng amin. Ngayon, ilang taon na ang nakakalipas. Pero sariwa pa rin ang mga alaala ko ang naging kahapon naming dalawa, kung saan mahal na mahal pa rin namin ang isa't isa. Magkaibigan pa rin kami hanggang ngayon. Masasabi ko na siya pa rin ang one great love ko. Sabi ko nga sa kanya, gusto ko siya ang maging salmista kapag inordinehan na ako bilang pare. At kung gusto niya ako na maging pare sa kasal nila ni Leo, Oaks lang. Pero may konting kirot. Pinagtagpo kami pero hindi itinadhana. Ang daya ng panahon, no? We found the right love at the wrong time. Kadalasan talaga yung mga taong gusto natin, hindi pwedeng mapasa atin. Kadalasan, we don't end up with the person we love so much. Alam kong taliwas itong kaisipan na ito sa pagiging seminarista. Pero kung totoo man yung susunod na buhay, hahanapin ko uli siya. At doon ako babawi. Pero nevertheless, masaya na ako para sa kanya. Para sa kanila. Nagbunga naman ata ng matamis yung ginawa kong desisyon. Una pa lang naman, ang nais ko lang naman ay ang kaligayahan niya. Kahit masakit para sa akin, kakayanin ko. Basta para sa kanya. At kahit anong mangyari, she will always have a space in my heart. She will be my one and only greatest love. Ako si Rick, at ito ang aking secret file.